presyo po ng mga bilihin stable pa rin sa Dagupan dahil sa price freeze. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Nananatiling matatag ang presyo ng mga pangunahing bilihin sa Dagupan City ilang linggo matapos ideklarang state of calamity noong ika-27 ng Setyembre dahil sa pagbaha dulot ni Bagyong Nando. Ipinatutupad ng Department of Trade and Industry o DTI ang price freeze upang mapanatiling abot kaya ang mga produktong gaya ng dilata, kape, sabon, asukal, gatas, instant noodles at bottled water. Ayon sa DTI, tatagal ng 60 araw hanggang Nobyembre 26 ang price freeze sa lungsod alinsunod sa Republic Act No. 7581 o Price Act. Patuloy ang inspeksyon ng ahensya sa mga pamilihan habang binala ng mga negosyanteng lalabag na maaari silang multahan ng hanggang 1 million pesos o makulong. Hinimukti ng DTI ang publiko na i-report ang anumang kaso ng overpricing sa kanilang tanggapan sa Arellano Street o sa email na ro1pangasinan@dti.gov.ph. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.